Hi guys! Good morning! So ngayon, samahan niyo ako mag-unboxing ng aking in-order sa Shein. Ayan! So, kakarating lang nito kahapon. Ngayon ko palang bubuksan. So ngayon ay alas 2 na ng madaling araw dahil ganito yung itsura ko. Ngayon kagagising ko lang at maaga ako matulog. Tapos, gumising ulit. So ngayon, saka ko palang bubuksan yung aking parcel. So bukas na siya dahil binuksan ito ng amo ko dahil meron siyang in-order. Sinabay niya rin sa order ko. Kaya nauna na siyang nagbukas. So, ayan. Ano ko? Tsura ko So, pasensya na sa buhok ko. Kakagising ko lang kasi, guys. So, nag-order ako ng sapatos. Binuksan na talaga ng amo ko eh. Charan! Wow! Wow! So, ito guys, yung in-order ko sa Shein. Pwede ba suotin? Wait lang, sukatin ko. Kumuha pa talaga ako ng medyas. Wait lang, sukatin ko. Ay, naku. May sapatos din naman ako guys. Ito kasi yung susuotin ko pag uwi. May sapatos din naman ako na binili noong nakaraan. Kaya lang, hindi siya kasya sa akin. Parang 37 yung size na nabili ko na dapat ay 38. So, kasya din naman siya, no? Kasya din naman siya sa akin, pero medyo yung parang saktuhan talaga. Kaya, ang in-order ko ngayon ay 38. Kasi yung 37 is masakit sa aking, kuko ba? Kaya nag-order ulit ako. So, ibigay ko na lang yon sa kapatid ko. Paano ba ito? Natamad na kasi ako magtanggal ng tali. Charan! So, ayan. Sakto lang. Sayang yung isa kasi. Ouch! Akala ko nasira. Oh, ganito. Wait. Ay, sadya pala. Ngay. Putol. Wala siya yung, ano niya. Kaya pala nakatali siya ng ganito. Sa dulo, nakatali. Pero, sige lang. Makakabili naman ng sintas yun. So, next. Ano pa ba? Ano to? Parang madami yata yung nabili ko pa. Wow. Wow. Jacket. Akala ko makapal. Manipis pala siya. Akala ko makapal. Dalawa to guys, yung in-order ko. Pero hindi siya magkakulay. Manipis lang siya. Hindi siya, makapal. Hindi siya cotton. Wait lang, tabi natin. And next, ano pa ba? Sando. Hindi ko alam kung anong pinag-order ko.
haggard ko na. Kakagising ko lang talaga guys. Natulog ako ng alas 8. Kasi puyat pa rin, Ramadan pa din dito. Natulog ako ng maaga. Tapos gumising ako ng alauna. Kaya ngayon ako nag-unboxing. Ano to? Wow, ala. Sana magkasya to sa akin. Small. Parang ano. Nga lang asukatin natin. Deceiver pala siya. Okay. Mukha tayo, Maura. Haggard tayo. Haggard, ouch. Ano ba? Sige na nga. Ikaw, baka mahubaran tayo dito. Ano ba ito? Ito yung isang kulay ng jacket. Ala! Ano to? Alan! Ito kasi dapat, hindi pala, ito pala yun. Hindi sila parehas ng ano. Ito yung cotton. Jacket. Ito, ang laki pala. Ang laki naman. Mas gusto ko to. Kaya, aspatin natin. Ang laki. Pero small itong sukat niya, small. Bumili kasi ako nito para maging couple kami ng boyfriend ko. Kaso, hindi pala siya ano, mali yung order ko. Dapat dalawa pala nito, pero mas bet ko to. And, wow, dalawa pala ito. Bumili, ang liit pala. Nag-expect ako na malaki ang aking belt. Maliit pala. Kaya pala mura. Dalawang peraso. Ano ito? Dahil ko pala na-order. Ano? Ay, hindi siya kasya sa akin. Small na to, oh. Small na siya, pero ang laki. Ano ba yan? Sukatin natin. Parang pantulog. Ano ba to? Ang laki. Ayaw ko kasi tumayo kasi naka-uniform pa ako na pambaba. Ala, nag-order kasi ako sa Shein. Lahat talaga ang in-order ko ay small. Malaki pa rin talaga siya sa akin. Tama na sana itong ganito. Kaso pagdating dito, oh, napakaluwag. Ano ba yan, Shein? Tanggalin na natin. Ang laki naman. Nag-order din ako ng underwear. Ay, ala! Ano ito? Wala yung sombrero, wala. Ano ba ito? Wala yung in-order ko na sombrero. Ay! Belt. Sunglass. Wala yung sombrero kong in-order. Yung pala yung hindi ko na-order. Sino ka dyan? Diyos ko po, nagpiling-piling. So, ayan lang. Ito lang pala yung na-order ko. Wala yung belt. Wala yung cup. Wow, ganda naman. May isa din naman ako yung isang ganito. Malaki naman siya. Kaya bumili ako ng isa. Wala yung cup. Gusto ko pa naman yun. Nakalimutan kong orderin. Kala ko okay na lahat. Yung kulay maroon. So, yun lang guys. Ito yung mga na-order ko. Hindi ko na rin kailangan ipakita ito underwear to. So, ayan.
pinakagusto ko sa lahat. So, ayan lang guys. Hanggang dito na lang yung vlog ko. So, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para lagi tayong updated sa susunod kong video more vlogs. So, sa Mindoro na ako ulit magbablog pag uwi ko. So, yun guys. Thank you, thank you, thank you.